Yan, fish on guys. Putot na yung barakuda. Putot na, puta ni Dana. Kakatagalan. Ako na ginagawa ng pabarakuda Yan guys, putol, nakain ng barakuda. Unang uli, putol. Ayan guys, putol ang unang uli. Sige, ano yung mga ganyan? Kaya nga ng pabarakuda ko. Tama nga siya, payaw. Ayan guys, putol ang unang uli guys. Nakain ng barakuda. Yan may kaktar kanya nini. Tuh. Yan guys, fish on. Yan guys, oh. Yan, ang laki guys, oh. Ayan, oh. Yan. Yan guys, oh.
Ha? Kuha niya yung penny mo. Napong gumi. Kaya pala eh, oh. Hindi na naman laro, oh. Ha? Kaya pala nawawala eh. Pagka na magbura kayong bulbul. May kayang burak, kaya magburak. Bura kayo. Kaya pala, magpapakain, gano'n ako. Dapat ko.